Like a Hellcat. So what's up guys? Good morning. Welcome back again to my channel. So ngayon mag-unbox tayo ng Ugreen Ethernet adapter from Lazada. Ayan, yun siya. So ngayon, buksan na natin siya. Tigas. Ayan. Charan! So, ito siya. Ayan. Ito yung LAN. Ayan yung LAN. So, internet adapter siya. Tapos ito, USB para sa PC or laptop. Then ito, para sa phone nyo. So, ayan. Meron siyang driver. Meron siyang manual. Ayan, manual niya. So, para saan ba to? Diyan, kagaya ko lang na hindi alam ang password ng wifi nyo. Pwede nyo siyang gawin. LAN lang. Kailangan nyo lang na LAN from internet and this one na internet adapter. So, demo na natin kung paano siya gagana. So, papakita ko muna sa inyo kung ano yung bilis niya kapag naka-wifi lang. Speed test natin. So, yung gamit ng speed test, Okla. Okay. Ayan, PLDT yung gamit namin. Naka-wifi lang siya. So, go natin. Ayun. Yung download niya, 44.7. Tapos yung upload is 50.8. Yung ping niya, 3 ms lang. Tapos check natin siya kapag ginamitan na ng internet adapter. OTG internet. Off muna natin yung wifi niya. Yan yung LAN. Sasaksak na natin. Ayan. Ito yung sign niya kapag nakakonect na siya sa LAN. Ayan. Ayan. So, speed test ulit natin siya. Mas maganda yan sa laptop, sa PC. Ayan. PLDT. Go. Speed test na natin siya gamit yung LAN na in-unbox natin.
So, ayun, no? 21.6 yung download niya. Tapos, yung ping niya, 3 ms pa din. Tapos, yung upload, 60.4. Ayan. Check ulit natin siya pag naka-wifi. Ulitin natin. So, tanggalin natin tong adapter. Ayan. Then, reset muna natin. Tanggalin muna natin yan. Clean up natin. Para malinis. Then, open your Wi-Fi again. Ayan. Tapos, i-speed test ulit natin siya. For second time. Ayan. Finding server. PLDT. Ayan. Connecting. Yung lightning, hindi siya masyadong makita. Masyadong maliwanag. Ayan. $43.7. Mas mataas siya kaysa pag nakagamit sa LAN. So, try ulit natin siya for second time na gamit natin LAN. Tapusin lang natin speed test na ito. Ayan. 43.7 and yung upload speed niya is 49.5. Yung MS niya, yung ping, 3 pa din. Di siya nagbabago. So, try ulit natin na gamit yung adapter kung ano talaga yung mas mabilis sa kanila, parehas. So, home. Clear ulit natin. Off yung Wi-Fi. And then, yung OTG. Actually, pwede siya sa computer and laptop. So, yan. Try ulit natin siya. And, so, speed test ulit natin. And, connected na siya. Kalagay siya dyan. Magsasign siya ng connected. And go. So, yun no, nasa 24-22 lang siya. Pero di na masama. Ayan, 23. Yung download niya. And yung upload. Ayun, 25.2 yung upload niya. Ping niya is 3 pa din. So, ayun. Okay naman siya. Kahit hindi, mas mabilis yung sa Wi-Fi. Pero okay rin naman siya dito. Kung hindi mo alam yung password ng Wi-Fi niya, mabisa to. Bibili ka lang siya nito sa Lazada. So, ayun. Nakita naman natin. Ito siya. Ayan. Tapos kapag isasalpak nyo siya sa computer, meron siyang driver para mabasa siya. Ayan. Nakasulat. Di ko mabasa. Ugreen. Tapos din yan. Yung sulat niya. Ayan. Meron din silang website. www.ugreen.com. Pwede nyo silang i-contactin. Pero nakuha namin to sa Lazada. Kita nyo ba? Tabo. Hindi siya nagpo-focus. Nabili namin siya sa Lazada. Ito yung manual niya. Ayan. Ayan yung mga support niya. Ang support lang niya, driver, built-in. No driver installation is required on Windows 10, 8.1. Doon. Ano na siya. No driver installation na. So, automatic na siya mababasa. Ngayon, ang kailangan lang niya gamitan ng driver is Chromebook, Apple Mac, OS X 10.5 to 10.11. So, yun. Kailangan mo siyang driveran. So, ayan. Ito siya, guys. Ganyan. Nag-iilaw yan siya pag ano. Nung sinalpakan natin ng LAN cord, umiilaw yan. Ito, ang PC ulit, sinasabi ko. Ayan. So, sa mga estudyanteng kagaya ko, na di alam ang password ng Wi-Fi namin,
ginagamit ko siya. Yan, ginagamit ko siya for ML, research, FB, ganun. Kasi, ngayon, yung mga teenager like me, so, addict tayo sa ML, guys, di ba? ML, ROS, ano pa ba laro? PUBG, ganun. Tapos, kung may internet naman kayo sa bahay, tapos, mahigpit yung parents nyo, ayaw kayong pakonikin, bumili na lang kayo nito. Kailangan nyo lang din neto. Ayan, silang dalawa. Ayan. Makakalaro na agad kayo ng online games. So, yun lang guys, yung pag-unboxing natin na itong Ugreen Ethernet adapter. Ayan. Masasabi ko sa kanya, okay lang naman siya. Mabilis din. Kumpara dun sa wifi kanina, pero mas mataas dun sa wifi eh. Pero okay din siya kapag di mo alam yung password ng wifi nyo. So, yun lang guys. See you to the next video. Bye! You'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your